i-update ko lang kayo yung nangyari sa open house ng Denisa Townhouse located at Barangay Lara, City of San Fernando, Pampanga. Yan yung actual na video na nasa labas ng site at grabe yung mga tao na naghintay, nagtiyaga para lang makapag-reserve ng unit dito sa Denisa Townhouse. Ito na yung daan, makikita mo na yung block and lot, makikita mo na yung i-reserve mo kung anong block and lot. At ito naman yung kaganapan sa labas dahil nasa tent lang, medyo mainit. Alam ko yung mga kasama ko 8:30 pa lang ng umaga pero nakapila na, kasama na yung mga buyer nila. Yung actual video sa loob, grabe, shoutout sa mga marketing na masisipag na maaga silang dumating dahil ini-expect na nila na maraming pupunta at magre-reserve. At shoutout sa aming top agent na si Myla Masangkay na naka-apat ng reservation. Congratulations sa pre, alam mo na yan. Ito yung sa labas, bago kasi ipasok sa loob ng office, binibriefing muna nila ng isang masipag namin na marketing para pag sa loob, mabilis na lang. Pero yun nga, dahil sobrang dami nila, ang daming nakapila sa labas, ang daming nagre-reserve sa loob, kaya medyo nagtagal at umabot kami ng hating gabi. Grabe, na-reserve lahat yung na-open ng open house. Kaya sa mga gustong mag-inquire, gusto mag-tripping para makita yung site ng Denisa Subdivision, tawagan nyo lang ako para ma-assist ko kayo. At 7.5 lang yung reservation, kaya reserve na.